And a good good morning. Ngay, <laughs> yeah, uh, I think it's uh it's uh, 12:30 p.m. today, uh currently September 30. No, so magandang umaga, magandang gabi, magandang tanghali sa inyong lahat na nanonood sa aming munting channel. It's uh, September 30 today and it's holiday currently here in uh, B.C. So, katanya namin yung topic na natin, no? It's a big question kasi sa atin. Lalo na sa mga nag-wonder sa atin, ano ba yung mga pagbabago ng buhay namin before at yung buhay namin dito sa Canada. So, few things na ma-share namin sa inyo. At yun naman doon sa thumbnail natin, no? Ang pinag natin is time. And, uh this past few days, daming mga okasyon na sinelebrate, no? Nag-birthday yung dad ko noong September 27. Uh, shout out sa dad ko, no? Happy birthday. Uh, Nag-birthday din si Chelsea kahapon, September 29. And, uh, you know, as part of our regular routine uh, during her birthday, you no? Know, even though wala na siya sa amin ngayon, hindi na namin siya kasama, sineselebrate pa rin namin yung birthday niya. So, we visited Ocean View na itong makikita nyo yung clip na yan. Good morning, TV fam. Nandito tayo ngayon sa Ocean View dahil birthday ni Chelsea. What are you doing, Lark? I'm going to make her the flowers. Smelling the flowers? Mm -hmm. And then, pagkatapos namin siyang binisita is we invited a few of our titas, no, uh, to have lunch para nga ma-celebrate namin yung birthday ni Chelsea, which is September 29. So, nag kami sa uh, uh, Moxie's uh, dito sa Richmond. At ito yung clip na yan. birthday si Chelsea uh, yesterday. At ginawa namin to ano eh, uh, siguro almost a month ago dahil nga na-curious kami. Ano ba magiging insura ni Chelsea at this point in time? Kaya, e eh, may nakita si Joyce sa, sa Facebook ba yun? Instagram? No? Sa Instagram. Sa Instagram. Ang pangalan is Remini Then, remini. Remini.ai. So, ang gagawin lang doon is mag-upload ka ng 5 photos. And then, mag-generate na siya ng uh, AI photo from sa pinakabata hanggang sa pinakamatanda. At ito, ito, ito yung kinalabasan. Morning has broken, my windows are open. Wanna feel the wind blow through my hair do follow what happens you and hope you can oh di ba at least nakita namin siya kahit papaano kung ano na ba yung magiging itsura niya noong uh, mga teens days niya so yun lang na curious lang kami kaya gusto lang din namin ma-share sa inyo na may ganyan pa lang app na pwede mo nang gamitin alam mo, ang buhay mo kasi dito sa Canada, parang sobrang busy mo. Uh, sobrang busy in a sense na madami kang routine na ginagawa. Isa na dyan yung, halimbawa, uh, regular routine mo na, na on a weekly basis, sama na dyan yung paglalaba, paglinis ng iyong bahay, pag-grocery. So, napaka-busy ng buhay uh, dito sa Canada as compared sa Philippines. Dahil, Number one, meron kang uh, mga helper. It's either your direct family is there with you or meron ka talagang uh, helper sa bahay na tumutulong sa iyo sa daily chores mo. Paglilinis ng bahay, nakakaminos ka doon. Malaking bagay yon, no? Paglo-laundry, no? pagpa-plancha, pag-fold pag fo ng clothes. No? Sa lahat ng mga bagay na yan, Ah uh, it boils down to lahat ng yan gagawin mo pag nandito ka na sa Canada. And isa nga sa mga ginagawa natin, no, apart dun sa regular chores, is of course, meron din tayong inaalagaan na isda, no, kapareho ng uh, ibang mga hobbies dyan. nag regular water change din tayo ng ating aquarium. So, meron akong dalawang aquarium. Isa na nga ito, ito nakikita nyo. At saka yung isa na nandoon sa kwarto namin na meron ding laman na isang klase ng type ng flowerhorn fish. Eto, Kampa to eh. Emperor King Kampa. So yun yung breed niya. So sabi ko nga sa inyo, napaka-busy, masyado kang madaming ginagawa. It's all up to you kung paano mo i manage yung time mo. And few things na ginagawa namin ni Joyce is, you know, inaallow namin yung bawat isa to do his or her own thing kung kinakailangan. So, kapareho nga nung uh, one time last week, si Joyce, do, um she was craving for Japanese. Uh, but unfortunately, dahil nga, you know, uh, kahit ako mahilig ako sa Japanese, I don't... Eat raw kasi, no? Kapareho ni Joyce na she likes sushi. Yan, yan yung mga uh, gusto niya. So, uh, meron siyang pinupuntahan na regular restaurant. Ang name is Hello Nori. Uh, na kung malapit kayo at kung nandito kayo sa Richmond, isa yan siguro sa may di um, gusto nyong itry at bisitahin. Nandyan yan sa Richmond Center. At ito nga, no, uh, one of the things that request niya is, you know, Um, kumain doon and fortunately hindi ko masamahan And then uh, para at least to give peace din naman kay Joyce Kasama ko si Clark, no next day kami dito uh, And then si Joyce, she went out for lunch no Kasi para magkaroon naman siya, ang tinatawag namin dito At madalas niyong marinig yan dito Is yung tinatawag natin na me time So ito yung, nga yung naging parte ng me time niya So si Joyce nagpunta sa uh, Hello Nori na makita nyo sa clip na to. So dito ako nagpunta sa Hello Nori Searchment Center. Try nyo kung type nyo ang hand rolls. Ganda yeah. yeah, lang ito. naman yung After niya nang na mag no, umuwi na siya dito, nagtingin-tingin din siya, no, na alam mo naman tayo, no, after natin kumain, gusto din natin maglakad. Since nasa mall na rin siya, is uh, lumibot din siya ng kahit konti. Ako din naman, at times, no, uh, pag halimbawa, nagahanap ako. Ang me time ko naman is pumunta sa pet shop, no, para magtingin-tingin ng mga isda or mga bago equipment na halimbawa mas mapapadali yung mga chores natin sa pag-maintain ng isda. Apart from that, is nagpunta niya ako sa Home Depot para mag-explore naman kung ah, ano pa kaya pwede natin ma-improve dito sa bahay. Kasi ganoon ako mag-isip eh. Um, I'm more on creative na nag-iisip ako ng mga bagay na ano ba yung pwedeng ma apply uh, dito sa sariling unit namin. Kasi nga, In the long run, din naman, no, balak natin ibenta tong unit natin nang siguro makapag-upgrade tayo ng townhouse na mas ma na you know, bigger space, uh, much better uh, rooms in terms of like number of rooms no kasi nga dito naman ninirahan sila mamit daddy come march. So, me time, pinag-uusapan natin ng me time. Uh, very important yan dito at parating niyo siyang maririnig once na nandito kayo sa Canada. At I would suggest na kung meron kayong, kung bago pa kayo pumunta dito sa Canada, dapat as early as now, as part ng pag prepare nyo, is alam niyo na yung mga bagay na tingin nyo pwede nyo magawa ng kayo lang no? dito sa Canada. Kasi it gives you um, room to breathe. Kasi di ba sa atin, pagka halimbawa, pagod ka na, Pwede mo nang iasa yan sa either sa katulong or at least meron ka family member na mag help sa sa'yo to either, you know, buy this or do that. At isa pang ginagawa ko sa mga me-time ko is yung itong hobby na ginagawa natin which is pag-vlog. nag -e edit din tayo ng mga videos dun sa ganun mailabas mo din yung creative energy mo on how to, you know, provide information or at least you know, um, tell your story doon sa audience mo kung ano ba yung naging buhay mo dito sa Canada. So, isa yan sa mga bagay or outlet na tinatawag na kung saan doon ko na iaalay yung oras ko nang nakafocus lang ako sa sarili ko at kung ano man yung iniisip ko na gusto kong ma-depict doon sa magiging vlog natin. Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat, no? Even though hindi naman tayo eksperto sa pag -e edit ng mga videos, uh, gusto lang natin makapag-entertain at makap -makapa makatulong, na no? makaprovide ng information in preparation sa inyo na mga naghahangad na lumipat at mag-migrate dito sa Canada. So maraming maraming salamat sa panunood sa aming vlog. Siguro marahil ay narinig nyo na ang katagang burnout no? Nangyayari yan pag uh, puro ka trabaho, ang lagi mo lang iniisip, yung dapat mong gawin, kinabukasan. Meron din ganyang burnout, no? Sa pag nanirahan ka na dito sa Canada. Kasi nga, on a daily basis, isipin mo lang, the following day, ano yung mga gagawin mo? Ano yung mga kailangan mo ma-accomplish para sa ganun, maging flawless, kumbaga, yung mga bagay-bagay or yung buhay mo dito sa Canada. ko hands off ako talaga sa lahat ng mga nanay no, na nag-migrate dahil napakalaking challenge. Hindi ko ma-reiterate no, yung, yung pagkahanga ko kay Joyce kasi nga napakagaling niyang mag-multitask. Alam ko naman lahat, majority ng mga babae is ganun silang mag-isip. Magaling silang mag-multitask, no? kahit na ginagawa nila to, umaandar na yung utak nila para gawin itong kabilang bagay. No? So, you can just imagine, like si Joyce, ngayon nga, dahil nga nasa public, uh, nasa public school na si Clark, dati kasi yung school nagpe-prepare ng mga meals. Meron dyang snacks, may lunch, at saka may afternoon snack So, kompleto. Bayad na yon. Ito, wala na tayong binabayaran na gano'n. Kaya it uh, ended up na ikaw dapat na mag-prepare. So in the morning, si Joyce nag prepare yan ng breakfast uh, either para kay Cal or kay Clark. Hindi madalas na nagbe-breakfast si Clark. Kaya ang pinaprepare usually ni Joyce is yung magiging uh, morning snack niya, yung lunch, at saka yung potential na magiging dinner namin sa gabi. So you could just imagine, no? Naghahanda pa lang siya ng kakainin for the day. Kasama na yung pag-iisip nung lulutuin at night. Kaya kami, ang ginagawa namin ni Joyce, at atol, parati ko sinasuggest kay Joyce, is pag nagluto siya, medyo heavy na yung cooking na gagawin niya para siguro it would last 2 to 3 days. Kailangan kasi dito sa Canada, medyo mag adapt ka sa mga ganyang situation, hindi ka dapat maging picky, no? Yung kailangan everyday, bago yung ulam, yung wala kang... ito uh, yung term na nga, LO. Madalas yung malininig dito. Ang ibig sabihin ng LO is leftover. Yun nga, naghahanda kami ng major uh, medyo big batch that will last, you know, one to two or even three meals. Kaya nga, nung nagkokosko kami, yung isa sa mga bagay na kinukuha namin is yung mga meat, sa, section. So, halimbawa, kumuha si Joyce ng um, pork shoulder. Yung pork shoulder na yun, i-segregate niya na yun, no? sa slice-slice niya slice na, na yun, gagawa siya ng 2 uh, to 3 servings ng tusino na easy to cook. Naka-marinate na yan, nasa freezer na lang, at lulutuin mo na lang kung gusto mo. Next dyan is, kung halimbawa mag adobo kami, normally nag-last niya ng 2 hanggang 3 servings. Pagkaluto, pagbinatira Uh, minsan fina para maging uh, you know, adobo flakes kinabukasan. Or yung iba naman, um, mini maintain as is and then binabaon na lang. So, napakadaming techniques. Yung isa pang paborito na gusto namin kinukuha sa Costco is yung beef bulgogi nga na kung saan isang 22 uh, $22 tray na siya na ilang beses mo siyang sinaserve. I think, nakaalok kami doon. Nakatatlong serving na kami, tapos may tira pa sa freezer. So, anytime na merong magutom, kukunin lang yon And then, ipapan fry lang. And then, meron ka ng kagad meals. So, madaming ganyang klaseng situation na kailangan mo talagang maging wise no? sa, in terms of sa mga binibili mo. At uh, nang sa ganun, hindi nauubos yung oras mo kaka either isip ng mga lulutuin mo, not to mention yung mga babaunin nung mga bata. Ako on my end, yan lang yung natutulong ko pag sinabi ko sa kanya na, eh, hey, ganyan talaga yung bibili niya, sabi ko, damihan muna. Para na sa ganoon, pag nagluto ka, pwede mo na yan gamitin either baon ng mga bata or kung halimbawa, maaga sila umuwi, meron silang pwedeng kainin. Apart from that, pati yung mga simpleng pagluluto o tulad ng pagpiprito pagsasaeng, yan. Yan yung mga ambag na nabibigay ko, na naitutulong ko kay Joyce. Isa pa dyan, yung mga paglilinis ng CR, paglo-laundry, at saka kung ano pang iba't ibang labor work na pwede mong maisip na kailangan mong gawin dito sa bahay. Sama mo na dyan yung mga handyman work na tinatawag. Yung halimbawa, pag may nagbara dito, ikaw ang maglilinis, ikaw yung... Uh, Uh, magde-declog nung area na yan. Yan, yan ang mga naitutulong natin at ambag natin dito sa bahay. Pero kung tutuusin, sa una talaga, yung mga gantong klaseng uh, uh, pagbabago sa pamumuhay mo, hindi mo kagad siya maiisip eh. Maiisip mo na lang siya pag halimbawa nandito ka na at nag-sync in na sayo na kailangan mag-adjust ka sa mga kailangang uh, uh, mangyari. Kasi nga, dati, nung pagdating namin dito, kami, eh, kahit sino naman ay guess, magiging excited talaga yung mga first experience mo ng uh, naglalakad ka sa snow. Yung papasok ka ng trabaho na nagsusnow. Lahat ng yan, sa unang linggo mo, may isip mo na para wow, ang sarap ng uh, experience o pakiramdam na ito na yung nararanasan mo dito sa Canada. Pero habang tumatagal yan, makikita mo na para ay teka, mukhang uh, nagiging uh, perwisyo na ata. <laughs> no? <laughs> Dahil nga, number one, alimbawa, uh, nag-snow, no? yung mga buses, delayed yan. So, hindi ka kagad makakasakay papunta dun sa trabaho mo. Ako, madaming beses kong na-experience yan. So, in all honesty, regardless kung Uh, gano gano'ng kami mag-remind sa inyo na dapat maghanda kayo. At uh, pag-isipan nyo na yan bago pa kayo pumunta dito sa Canada or maging handa lang kayo. No? Maging open lang yung mga minds nyo sa mga gantong pagbabago. Naniniwala ako na mag adapt talaga kayo. Eh. Dahil alam ko, sabi ko nga no, sa mga previous vlog natin, iba talaga ang mga Pilipino. Ang mga Pilipino, very resilient yan any environment changes, no, mapa hirap ng buhay, mapa uh, politika, kahit anong pagbabago na maisip mo, ang Pilipino sa sobrang dami siguro ng napagdaanan na natin, historically, ah, hindi kagad ka tayo sumusuko. Kaya kahit na nagre-remind kami sa mga papunta pa lang dito sa Canada na maghanda kayo, no, ang lagi nyo lang iisipin is lagi lang kayong maging bukas sa mga potential na pagbabago sa buhay nyo pagdating nyo dito sa Canada. So kung nakaabot kayo dito sa parte ng video natin, maraming maraming salamat ulit. Kung hindi pa kayo parte ng ating munting pamilya, uh, pakikia, click nyo na yung subscribe button, yung notification bell, and uh, comment down below kung meron kayong mga katanungan or uh, meron kayong mga suggestion sa mga potential na parating pa lang dito sa Canada. Kaya maraming maraming salamat ulit at magkita-kita tayo ulit sa susunod nating vlog. Paalam! City of mine How never gets City of mine, It never gets me down. City of mine.